fryer. So, yan guys. Malinis na yung chicken sa buong manok. Yan. And lalagyan ko lang siya ng paminta, ng thyme, and lemon, asin, then patis. So, tara na. Lagyan muna natin guys ng asin. Okay, kaya lang parang i-massage lang natin yung chicken. Para ka nagpapaligo ng baby. Yan. Then guys, lalagyan na natin ng asin. Tama lang. Kasi maglalagay pa tayo ng patis para mas mabango and kawawa naman yung Swerte nga, namamassage ako. massage lang yan. Pati ito, lagyan natin ang konting asin. Then patis. Lagyan natin ang paminta. Magiging alamax to. Alamax. Wow. Alabilog. Then, balik-balik lang. And, lagyan natin yung lemon. Kalamansi. Yung balat, pwede din natin ilagay sa chicken. Tatanggal na lang natin mamaya yung tutupag. So, dapat medyo matagal-tagal yung babat para mas malasa. Siyempre, massage ka rin. Sasarapan yung manok. Balikin ulit natin. Sabi naman ako, ano ba ginagawa niya sa akin? Lagyan natin. Nood sa loob yung lasa, hindi lang nasa labas yung lasa. Ayan guys, lagyan na natin ang thyme para mas lumango. Simple lang po guys. So, matitikman namin yung lasa niya sa Air fryer. air fryer. Masarap. Sarap siya. Talaga. Saka, guys, ang air fryer is lalo na sa medyo ayaw na yung masyadong oily food. Yun, bagay na bagay yun talaga sa iyo. Kasi yun, tinatanggal niya yung oil. Naluluto na lang siya. Walang oil. Wala na siya yung oil. Ibang na. Hi guys! So we are here and we're ready to put the chicken inside the air fryer. As you can see, it's a whole chicken that is marinated with herbs and etc. Laki pala niya. Kahit dalawa Whole chicken guys. Then we'll put it inside. So we're about to do 15 minutes. For 15 minutes and 180 Celsius. So yeah, guys, we're waiting for it to
another 10-15 minutes. Mamaya balikan natin. Okay. So yun na guys, after 15 minutes, we have now seen the chicken. Ibang change Nag-brown color. color. Yes. So we're about Babalikin to natin. flip it. And Another then do 15 minutes. another 15 minutes. Wow. Mainit. Mainit talaga siya guys. By using an air fryer. Yeah. Okay. Ito lang siya There she guys. goes. Another 15 minutes. Set timer for 15 minutes. Yeah, guys. Wow! Look at that. Hindi pa din yan luto. Pero still, parang ganda yung color niya yung chicken. Another. Yeah, let's do another 15 minutes. So again, guys, we're going to put it again in the air fryer for another 15 minutes. Baliktad kayo. Baliktad. Yeah, Okay na guys, luto na yung aming chicken. Ayan. Yung pata pin, ay crispy pata. So, i-wait natin para meron kaya and okra. So, ayan na guys, ready na yung ating crispy pata. Ayan. So na guys, ready na kayo mag-dinner together with Sofa. And nakalagay natin kami guys. Good. Bigyan mo si Mami. Mayo. Wala ma'am.